guys! Hi! Hello! Kamusta? Welcome na naman sa isang edisyon ng ating ukulele tutorials with me, Adi. And this is my channel, Chord, where you can learn your favorite songs on ukulele. Kamusta kayo? Kamusta? Okay, wala nang intro. Let's start. Ang song na aralin natin today is a song from December Avenue. And this is entitled Eroplanong Papel. So, ito yung pinaka-favorite December Avenue song ko. So, simulan na natin to. Ang tuning natin is in C standard, GCEA. Yan, dapat ganyan yung tunog niya. So, punta tayo sa intro chords. Ang intro chords niya ay mag-start sa letter or sa chord C. And then C major 7. Yan lang. Then A minor 7. So 2 times yun. Then verse. Same lang din halos ng chords sa intro. Sandali, huwag kang mapupunto sa paghihirap. Darating din ang pag-asa mong pinangarap. Di ba sapat na ika'y mayroong pag-ibig? Nasa puso mo, di maipapalit. Then F major 7. Ika'y ngumiti. Yan. Diyan magtatapos yung first verse. Then second verse tayo. Ihip ng hangin sa panahon mo malamig. Inatinig na sa ating dinig. From F major 7, yung bagsak na ganun, and then naging E7. And then punta tayo sa chorus. Yung chorus niya ay same lang din na chords. Kung panalangin ko'y di marinig, abutin man ang bawat verse 3. Sandali,
ay ganito. Ang first chord niya sa bridge ay C. F pala. Sorry, F. G. Then C. C major 7. Then A minor. Then E7. Yun. So, ulitin natin yung bridge. Then, last chorus. Kung panalangin ko'y di marinig, abutin na ang bawat sandali. Kailangan kong isigaw ko'y iyong ang dalangin ng puso'y ikaw. Then outro, kung panalangin ko'y madinig. Then magtatapos sa C. Yun. Dali lang, di ba? So, parang ito na yata yung pinakamadaling chords na kapa ako sa buong ukulele tutorial ko dito sa channel na to. Well, anyways, shout out to my anak today. Hi anak! Hi! So, for more ukulele tutorials, please like, share, and subscribe to my channel, Know That Chord. And, ano pa ba? Yun, sana safe kayo during this pandemic. Hindi ko napapahabayan pa. See you again next time. Again, this is Adi and this is my channel, Know That Chord, where you can learn your favorite songs on ukulele. Bye-bye guys. Bye-bye.